you na nga mga ma'am sir, welcome back to my channel. And for today's vlog, ililibot namin kayo around Hong Kong in celebration of the National Day, which marks the start of the Golden Week dito sa Hong Kong. Marami kaming napuntahan at ginawa during this week na gusto namin i-share sa inyo guys. At ang una naming naging stop, Kai Tak's newest mall, The Airside. Pwedeng-pwede niyong puntahan ang mall na to through the Kai Tak MTR station. Ang lakas maka BGC vibes dito. Very pet friendly rin ang lugar na to. So, kahit anong hayop, pwede mong dalhin dito. Kahit yung best friend mo na inahas ang jowa mo. Kaka-open lang ng mall na to. Just in time for the mid-autumn at National Day dito sa Hong Kong. Tara, pasukin natin ang Airside at tignan kung ano nga ba makikita rito. Very aesthetic ang design ng mall na to. Mahalin tulad ko siya sa K11 Mzia sa Chimchachoy. Pero mas gusto ko pa rin yung K11. Very airport ang vibe at theme ng mall na to. From the decor hanggang sa iba't ibang mga store, feel mo na para kang nasa airport. Meron din silang exhibit dito para balikan ang history ng Kai Tak Airport. Ang Kai Tak Airport kasi ang unang international airport ng Hong Kong from 1925 until 1998. Hanggang sa nabuksan ang pinakabagong state-of-the-art Hong Kong International Airport na matatagpuan sa Sheik Lap Kok, kung saan kayo lumalapag kapag pupunta kayo dito sa Hong Kong ngayon. Iba't ibang mga memorabilia at artifacts ang makikita nyo rito. Tulad na lang ng lumang Philippine Airlines ticket na to. Ang sarap sigurong mag-travel noon, no guys? At sa tingin ko, hindi pa uso ang ma-offload noon. Ang sarap lang din sa feeling na makapag-travel ulit, no? Dati, eroplanong papel lang nagagawa natin. Ngayon, afford na natin makapag-travel sa iba't ibang parte ng mundo. Nakaka-inspire, di ba? Kaya kung nagdadalawang isip ka pa kung pupunta ka rito sa Hong Kong, pues, eto na ang sign mo. I-book mo na ang plane tickets na yan ngayon. Kasi kung hindi ngayon, kailan pa, di ba? At kung nagutom naman kayo, meron ding food court dito sa Airside. Dito kami kumain sa Food News kasi dito maraming selection at mura yung mga food. We also dropped by sa pinakabagong Muji store dito sa Kai Tak. Sobrang cool dahil ito ang first Muji store na nakitaan ko ng Muji Cafe, kung saan pwede kang magtimpla ng sarili mong iced coffee. Sobrang cool, di ba? As the bida-bida couple, sinubukan din namin ang bagong cinema dito sa Airside. Meron kasing buy one, get one na offer from September 28 to 30. Kaya sinulit na rin namin. So yun na guys, so maradami na aming movie. So basically, para nasa Uptown BG sila. Ganun yung vibe. Pero bagong mall to. And siguro masasuggest ko, punta kayo rito kapag medyo tumagal-tagal na. Kapag sumami na yung open na mga stores. Diba? So, yun lang guys. Maraming salamat. Bye-bye. So yun guys, kami palang nandito sa cinema. Makikita nyo. Actually, narentahan ko to. Movie date lang talaga namin. Tapos dito lang talaga kami upo sa gilid. Ano yung movie? Sister Akas. MMFF. Kung hindi nyo naman trip mag-movie, pwede kayong tumambay dito sa kanilang alfresco. Ang lakas talaga maka-Uptown BGC ng building nila rito. And to cap our night off, nag-moonwatching kami. Kitang-kita kasi na bilog ang buwan. Bilog na naman ang buwan. Tabilugan. The following night, tinry naming pumunta sa Tai Hang para panoorin ang Fire Dragon Dance na very iconic at sikat lalo na sa mga taga rito sa Hong Kong. After 5 years kasi, ngayon lang ulit magkakaroon nito due to the pandemic. Kaso pagdating namin ng Tai Hang, sobrang dami ng tao kaya di na kami tumuloy ni Jam. October 1 nga ang start ng Golden Week dito sa Hong Kong. And to celebrate Hong Kong's National Day, merong pangmalakasang fireworks display na magaganap sa Victoria Harbor. So Jam and I decided na mag-book ng room dito sa Marco Polo, Hong Kong. Because from here,
magkakaroon kami ng magandang view para mapanood ang fireworks display from an exclusive area para sa mga Marco Polo Hong Kong guests. We anticipated na marami kasing tao for sure kapag doon kami sa Victoria Harbor or doon sa Tamar Park. We're here at the lounge. Hi, love. Getting merienda muna because our room is not yet ready. It's nice. They also have tea. Make your coffee here. And we have soda. So, ikaw ka na yung soda mo, love. What do you like? Coke? May tonic water, soda water. Gusto mo ba ng soda water? Fantastic. And guys, we're now here sa Marco Polo Continental Club Lounge. So, we got our free meal. Hello! So, while waiting for our room, dito muna kami magstay. 2 p.m. na. So, 2 p.m. yung check-in. And then, tomorrow hanggang 1 p.m. yung check-out namin. And later, I will discuss yung mga kung ano yung mga nakuha namin for this booking and bakit nga ba kami nandito sa Marco Polo. So so yun nga guys, no, mga ma'am, sir, we're now here sa Marco Polo Hotel dito sa Chimchachoy, Hong Kong. And guys, grabe yung accommodation namin, yung hotel booking namin, we got upgraded sa isang suite dito sa Marco Polo. Kahit kami takang-taka bakit kami na-upgrade, pero grabe, sobrang laki ng room, sobrang laki ng room guys. And we're just planning to vlog about this, so parang standard harbor view na room, di ba? Parang meron maganda. Parang continental, ba tawag doon? Harbor King room. Ah, basta yan. Yung parang pinaka-standard niya nila na room. Pero, for some reason, we got upgraded. Kaya dito namin kayo i-room tour for today's video dito sa Marco Polo, Hong Kong, guys. So, yeah. So, and guys, by the way, we booked this room, this Marco Polo room, kasi yun nga, October 1st actually is the founding anniversary of the People's Republic of China, 74th anniversary. And for 3 years, wala tong celebration na to. So ngayon lang ulit, bumalik itong fireworks display. Very grando yung display ngayon kasi nga anticipated or highly anticipated yung pagbabalik na ng celebration ulit dito sa Hong Kong. Kaya yun talaga yung main goal namin, bakit namin to binook. Para manood ng fireworks. Kasi based on our research, isa to sa mga gandang hotels to watch yung fireworks nga. So yun, we will do a quick room tour lang ng suite. Dahil nga na-upgrade tayo guys ng Marco Polo for some reason. So yeah, let's go. So first off, pagkapasok nyo pala, meron dito parang huge round table, dining table. So talagang good siya for family. Pero kami ni Jeff, dadalawa lang kami, so magtataguan kami mamaya rito. Lalo na kami tagu-taguan, mga hide and seek ganun. So, dito rin meron tayong, ayan, nandito yung mini pantry with the coffee maker. May mga complimentary coffee na rin dito, which is really nice. And meron ding water kettle. Ayan. Plus, we also have, sana tama na yung pagbiyan, tama na yung pagbukas ko ng ref. Mini ref here. And then, I think pwede rin to maging, tama love, no? Connecting room. Pero syempre, nakaka-close yan ngayon. But this suite can be rented out with a connecting room dun sa other side. Okay? And then, oops, nandiyan pala yung sinelas ko. But anyway, this is the first bathroom. First toilet room. Pwede siya for the guests, siguro. Ayan. Yellow.
And then next, hi love. This is the sala or the ano man tawag dito? Ano man other term? Living room. Okay, so ayan, ang laki talaga, guys, 'di ba? Grabe. Mas malaki pa sa bahay namin 'to. So yeah, this is the sala with the complimentary fruit, welcome fruit here. Today it's pear. Ayan, peras, 'di ba? Plus, ito talaga 'yan, guys, eh. Ito talaga 'yung habol namin. So later, diyan kami manonood. This is the car park area ng Marco Polo. So ayan, makikita niyo. Ito na rin 'yung Harbor City. Diyan kami manonood ng fireworks kasi 'yung fireworks is nandoon banda. So medyo side na 'to. Kaya we have to go here sa 6th floor sa car park. May special ano 'to, may special viewing area, 'di ba? For Marco Polo guests dito sa car park area na yan. So diyan kayo manonood later. And dun yung view, okay? So yun, guys, first part pa lang ng suite yun. This is the part kung saan pagkapasok nyo pa lang, ito na yung makikita nyo, okay? So next, punta tayo dito. This is the next part. Grabe, patindi na patindi. Okay? So, ito yung second bathroom, or sorry, second toilet. Ayan, so meron din dito. So this one is the master toilet. Kasi yan nga, connected na siya dun sa master bedroom na titingnan natin later. And we have here, ito, pwedeng lalagyan na ng gamit. So, dyan na namin ilagay yung gamit namin. And then, tada! We have a huge mirror over here. Carpeted yung buong suite, kaya ang sarap sa paa. Ayan, and then we have a walk-in closet over here. Ayan, kompleto yan with iron or pamplancha and oil. Plus, nandito rin makita yung safety box, okay? And then yan, sobrang cool. They have this room sleepers na rubbered yung ilalim, yung sole, which is really nice, di ba? And then we have here this beauty table. Beauty table ba tawag? Ayan, meron table dito for your beautification and all. And then maganda rin yung view from here, from this area. Ayan, kita rin dito yung IFC plus yung AIA na Ferris wheel. Ayan, this is the view from the suite room. And then going back here, guys, we have the master bathroom. Oh, meron mang ganun. We have the bathroom, we have the bathtub over here. Ayan, dalawa yung sink. His and hers ang datingan dito, di ba? Ito yung pangarap naming sink ni Love kapag nagpagawa kami ng bahay. Meron sa kanya, meron sa akin. Tapos feeling ko mas marami akong gamit kaysa sa kanya. And then we have the shower room over here. Very nice. Ayan. Spacious din talaga siya. Di ba? So yeah. Grabe. This is the whole suite. Yung suite room ng Marco Polo Hong Kong, guys. Legit, ang laki talaga. This is their toiletries and stuff na libre dito. Syempre, hindi natin pwede uwi yung mga yan. But yeah, this is it, guys. This is the suite room. So ayan, talagang pwede ngayon maglaro ng tago-tagoan dito ni Jam later. So sobrang laki ng suite room nila. And next, guys, is the master's bedroom. So as you can see, it's a king-size bed. Sobrang laki ng bed. And they have a not-so-updated television over here. Hindi pa siya flat screen. But anyway, ayan. And dito na ulit yung kanina. Yung table. Kasan you can do your makeup and all that. Plus, paikot yung walk-in closet. Ayan. Diba? Very nice. Mas malaki pa yung suite room nila dun talaga sa flat namin kung saan kami nakatira. So, grabe. Grabe talaga. Yung aming agenda talaga for today to watch yung fireworks display for the October 1st 74th founding anniversary celebration of People's Republic of China. So, we're very excited. 7 p.m. baka pumunta na kami dun sa viewing, anong 7 p.m. no? Or 7:30. Pasagahan namin dun sa viewing area kasi we have the wristbands na provided nung Marco Polo. So, it is a special wristband para
dun sa mga guests so we can enter yung special viewing area. Akala namin nauna rin may bayad kasi initially when we booked this room or we booked a room here in Marco Polo, sabi meron daw $100 na additional charge for the wristband para mga makapanood. Yun yung pakulo nila rito, diba? Halos lahat ng hotels malapit within the Victoria Harbor site, meron silang mga pakulong ganon for the October 1st fireworks display dito sa Hong Kong. So, again, we're very excited. Love, are you excited? Yeah. So, ito yung nililook forward namin aside from that Mansory kasi na, ano? So, a mini Mansory celebration. Kaya, yun. We're very excited. Later, papakita natin kung ano nga ba yung fireworks display. But that is our room tour for Marco Polo suite room dito sa Hong Kong. Tumama muna kami, guys, to buy some stuff. Kasi yun lang. Wala kami magawa dun sa suite. Hello. Kami ganyan siya dun sa Harbor City, guys. Very accessible. Grabe guys, we're here sa Harbor City because connected to dun sa Marco Polo. Grabe yung tao. As in, iba yung environment, iba yung aura, iba yung amoy. Grabe tao! So yun guys, kakabalik lang namin from Harbor City. So, ayan, bumili kami ng HDMI cable para makapag-Netflix, makapanood si Love na movie. And yun lang nag-agenda namin. Plus, we bought some food like this one, Tokyo banana pie, mga Tokyo banana cheesecake and all. Yan, si Love may pakainan yan. Masarap daw from Japan. But anyway, yun, bumaba kami. At sobrang daming tao, guys. As in, Golden Week kasi ngayon. Ito yung tinatawag na Golden Week. As in, ang daming tao, ang daming turista. Dahil nga, National Day or National Holiday dito sa Hong Kong. Bumaba rin kami to buy some stuff like ito from Lush. Yan, mga bubble bath or bath bomb. Gagamitin namin later pag nag-bathtub kami. Ayan, wala kasi kaming dala. So, yun. Now, we're just waiting for the fireworks. Later, punta kami dun sa viewing area. Ayan, sa ngayon, wala pa masyadong tao. Pero ang dami ng tao kanina nakapila from the Harbor City para nga kumuha ng pwesto or makapwesto for the fireworks viewing. So makikita nyo rin yan, ang dami mga barko, diba? Mga ferry. Yung iba dyan nag-offer nung parang special viewing na nakasakay kayo sa barko para mamaya sa fireworks. Hindi na rin kami makakapag-dinner sa labas kasi magsasarado na yung ibang streets dito sa area na to. Baka nga mabalaho kami, no? Hindi kami makapunta. So, mag-in-room dining na lang kami. So, yan. Meron naman in-room dining dito. Kasi sobrang daming tao, baka hindi kami makakain ng maayos. Kaya yan, mag-in-room dining na lang kami later. Plus, movie. Movie kami later. Ayan. So, yung susulitin lang din namin tong suite. Dahil nga na-upgrade tayo, no? So, sayang naman kung lagi tayong pag-alagala at aalis-alis. Actually, kita raw dito yung fireworks, eh. Pero yun nga, medyo obstructed ngayon at hindi fully kita kasi dun pa banda yun, eh. Sa may left side pa nito, dun banda yung fireworks. So, baka hindi kita-kita masyado. At least dito, from this car park, makita mo talaga siya. Love, hanapin mo ako. Sobrang laki na ako. Pwede tayo magtago. Love, hanapin mo ako. Tago-tago. And maliuanag number one. Wala namin magawa na. Babaliw na kami rito. Sobrang laki ng room. And yung mga tao, guys, nag-start na silang pumunta rito sa viewing deck. Ayan, di ba? Dami ng mga tao. Nag-start na sila. Kami. Ito, nandito pa rin. Wala kasi, ano ba, Golden Week kasi ngayon, guys, dito sa Hong Kong. I mean,
halos lahat talaga pumupunta rito. Lalo na yung mga locals, like, from, di ba? From dun sa mainland, papunta rito. Kasi, mas trip nilang mag-celebrate dito. Kasi, unang-una, feeling ko mas mura. Basta yun, usually talaga, kahit yung mga office mates namin na locals, sila, yung mga residents talaga rito. They would rather stay at home to celebrate yung mid-autumn tsaka yung National Day. So, usually talaga, alam mo na hindi sila taga rito kapag nakakasalubong mo sila. Kasi, iba talaga. I mean, lalo na kami na matagal na rin nakatira rito. Alam namin kung paano ma-differentiate. Diba na? Yung resident, yung mga taga rito talaga sa Hong Kong versus din sa mga hindi. Yun, tip ko lang kung mag-travel kayo rito soon within the Golden Week. Ito, yung, lalo na itong National Holiday, yung mid-autumn. Maging ready kayo dun sa crowd, sa dami ng tao because halos lahat ng attractions, kahit yung mga malls mismo, even the hotels, full packed yan talaga ng mga tourists, ng mga tao. Especially, mga incheck, di ba? Mga, talaga mga from mainland na nagta-travel din pa Hong Kong. Siguro, iba rin yung dami ngayon kasi this is the first time ulit na nag-open yung Hong Kong for tourists like after the pandemic, di ba? And then 3 years din nawala yung ganitong klaseng celebration, event, ganun. So, talagang siguro na-excite din halos lahat ng mga tao to go and to travel. Kaya ganito, antindi. Pero, ano na siya eh, kahit before or pre-pandemic, malaking event talaga tong Golden Week sa mga locals, sa mga Chinese dito sa Hong Kong. Kaya, yun lang yung masasabi namin. Yung tip namin, if ever you will be planning your travel soon dito sa Hong Kong, hanggat maaari wag yung itaon na Golden Week, yung week na magse-celebrate yung mid-autumn kasi malaking event siya sa mga locals dito, lalo na sa mga Chinese, itong mid-autumn festival. Parang mas malaking event pa to kumpara sa, saan ba? Sa Christmas. No love? Kung tutusin, mas maraming mga paganito versus dun sa Christmas Day. Although, holiday rin naman yung Christmas Day rito. But, for some reason, mas malaking deal sa kanila tong mid-autumn plus yung Lunar New Year. Yun yung dalawang main holidays dito sa Hong Kong, guys. So yun guys, supposedly, afternoon cocktail party lang ito. Pero ginawa namin siya. Dinner. So hindi namin magpapa-in-room service. Hey, okay, we got our wristbands ready. So waiting for the fireworks, guys. Here's the crowd, guys. From the viewing deck. Dito sa Harbor City Car Park. Marami na rin tao. So, that area is for Klook ticket holders. And then this area is for the Marco Polo guests.
Second day here sa Marco Polo, and now we're heading dun sa Continental Lounge for our breakfast. I'm done swimming. Balik na tayo sa room. Dahil check out natin is 1 p.m. Kaya let's go.